That. I'm filming you while you are assembling the new camera. You have to clean up the mess. What mess? Oh, this mess. Anong pangalan niya, Daddy? EOS M100. Sinisave siya para tayo sa mga vlog sa akin. Ah, talaga. Saan mo nabili? Doon sa kala ano? Pumunta pa ng SM. SM North? Yep. Sino kasama mo? Joanna. Si Joanna ano sa'yo, nagsabi yan ng pang-vlogger? Hmm? Siya nagsabi? Ako Nagtanong din? Research Ah. ako. Research ako naman. Okay, good. Joanna nagtanong ng ano ko. Ang pambili ko. Ano na? Joanna. Si Joanna ang sa credit card. So, bihulugan mo siya. How much? Ako na yun. Kailangan mong sabihin sa akin kasi kailangan bigay sa'yo sa sweldo mo, di ba? Hindi, ito ano na yun. Plan na yun. Ah, okay. Demo? Basahin mo yung manual. Hindi, demo na lang. Hindi mo mamamaximize na kung hindi mo pag-aaralan yung manual. So, pag-aaralan mo yung manual. Okay. So, ilan ang memory niyan? Sa akin, 16 gig. 16 gig. From this, asan na ba yun? Yep. 16 gig. Malaki ba yun? 16 gig. Yes! Hindi mawari yan. Oh, pag sa USB kasi, Kaya pala naman natin lagdagan mo. hindi, mag-ano naman. Paano ita-transfer sa computer? Yung files. Paano ita-transfer sa computer yung files? May cable? Ito ba yung cable niya? Power to. Ha? Power. Pang-power to? Ah, sa bay. Charging bay. Yes. Ah, okay. Sabi may mga install software for Ah, kayang-kaya mo na yan. pag-aralan mo. Ah, point and shoot lang ako eh. Ay, hindi ka natututo ng gusto kasi yung gusto mo, ganun lang. Dapat alam mo kung paano gamitin yung equipment. Oh God. That's the number one thing you should know. So ito, hawak mo. So ito, mababaklas din siya. So pwedeng wala to. Ito lang, para hindi siya natitit. Kasi ang process naman ito para matilt. Para matilt. So pwede mo siya tanggalin. Okay. Para wala siyang tilt. Yan lang. Okay. Pero syempre, gusto ko ng tilt. So, So, lalagyan mo siya. laging lalagay. Pwede man naka-steady lang yan, di ba? Yeah, syempre, check mo rin from time to time. Mhm. Okay. Ano ba ito nasa arm ko? Yung mga ballpen. So, isa-screw. Ay, siyang ganyan. Ah, may screen. So, kung ano ka, video vlog ka, kita mo.
Kikita ka. Pwede ka rin kapag kapag-capture ka, ayan, kita mo rin. Sa likod. Sa likod, nasa likod. So, saan kayo pa ito? Palimutan ko. Anong inaano mo? Yung on, ayun. Yung on? Alisin mo yung cover. Baliktad. Ito. May cover eh. What's that? Savage. Charge the battery daw. Hindi pa sa charge side. Lobat? Oo. Hindi pa natin magamit siya. Charge mo muna yung battery. Okay. Saan ang battery? Ito. This one? Okay, wait. I need my 2 hands.